Ano nga kaya ang mangyayari kung magkakaroon ng direktang labanan sa pagitan ng US laban sa China, Russia at North Korea? Kakayanin kaya ito ng US? Ilan lamang ito sa mga katanungang napapansin ko mula sa ating mga viewers. Kaya naman sa video ito ay susubukan nating alamin ang pinakaposibling mangyayari kung magaganap ang bagay na ito. Pero bago tayo magpatuloy, ay baka naman pwedeng pakilike muna itong video. Upang malaman natin ang pinakaposibling kasagutan ay kailangan muna nating alamin ang pinakaposibling pagmumula ng mangyayaring digmaan. Kung ang magaganap kasing digmaan ay lalabas na pasisimula ng US ay tiyak na mahihirapan ito dahil sa pagkakahati ng kanilang gobyerno dahil bilang demokratikong bansa ang bawat opisyal at mamamayan ng bansang ito ay nagkakaroon ng malakas na boses upang kundinahin ang mga hakbang ng kanilang gobyerno. Sa madaling salita, kung ang US ang magsisimula ng digmaan, ay malaki ang tsansa na sa mismong bansa nito ay lumaganap ang kaguluhan dahil sa pagtutol mismo ng kanilang mamamayan na tiyak ay sosoportahan ng oposisyon sa bansang ito na maaaring magpabagsak sa kanilang gobyerno. Kaya't kung ang US ang magsisimula ng digmaan, ay pinakaposibling hindi tumagal ang digmaang ito na maaaring mauwi agad sa tigil putukan na tiyak ay magiging daan sa China, Russia at North Korea na makagawa ng isang kasunduan na papabor sa kanila. Samantala kung ang Russia, China at North Korea naman ang lalabas na magsisimula ng gera ay tiyak na hindi gaanong makasasagabal ang kanilang mamamayan sa kanilang desisyon laban sa Amerika dahil ang mga bansang ito ay otoritarianismo na may malakas na kontrol sa kabuuan ng kanilang gobyerno gain pa man kung sila ang magsisimula ng digmaan ay tiyak magagamit ng US ang buong puwersa nito nang hindi gaanong maaapektuhan ng oposisyon ang kanilang gobyerno. Kaya't ang pinakaposibling mitya sa digmaang ito ay ang paglulunsad ng China, Russia at North Korea ng armadong pag-atake laban sa mga barko eroplano o anumang puwersa ng Amerika at kung mag -e escalate ito sa isang aktual na digmaan ay tiyak na magkakaroon ng kanya-kanyang pagpapalakas sa kanilang bawat hangganan kung saan ang China ay tiyak na aatakihin ang anumang barko o eroplano na susubukang lumapit sa mainland at mga artificial island nito sa West Philippine Sea habang ang US naman ay gagawin ng parehong estratehiya sa humigit kumulang 800 base militar ng US laban sa kanila habang ang Russia ay tiyak na babantayan din ang napakalawak na mainland nito at dito ay unti-unting uusad ang bawat puwersa hanggang makausad ang mga ito sa bawat military bases ng Amerika. Isang halimbawa sa West Philippine Sea sa mga base militar ng China ay maaari itong sumulong patungo ng Pilipinas upang pabagsakin ang mga military bases ng Amerika. Kaya naman ang US ay tiyak na mabilis na aaksyon upang wasakin ng mga military bases ng China sa West Philippine Sea at dahil sa dami ng maaaring pagmula ng pag-atake ng US ay madali lamang nitong matutupok ang mga artificial island ng China at habang nangyayari ito ay ganitong senaryo rin ang posibleng mangyari sa pagitan ng South Korea at Japan laban sa North Korea at China. At dahil sa laki ng base militar ng US sa South Korea at Japan ay tiyak aatake na ito sa North Korea at mainland ng China at sa mga pag-ataking ito ay malinaw na ang mga pangunahing target ng US ay ang mga nuclear sites ng mga Chino. Kaya't mas pinakaposibling mauuwi na lang sa defense position ang mga Chino at hindi na makasulong pa laban sa mga Amerikano. Samantala ang Russia naman ay posibleng subukan na umatake mula sa Alaska upang subukang makapasok sa mas malawak na mainland ng Amerika. Gayun pa man dahil ang US ay miyembro at namumuno sa NATO ay mauubliga ang NATO na sumalakay naman sa kanlurang bahagi ng Russia. Kaya't maaaring mahati agad ang pwersa ng Russia sa labanang ito na pinakaposibling mauwi sa kanilang pagkatalo. Gaya ng nangyari noon sa mga aliman nang salakayin ito ng US at ng Allies sa magkabilang panig ng mga hangganan nito. Gayun pa kung may gagamit ng nuclear weapon sa labanang ito, ay tiyak wala nang mananalo pa sa digmaang ito dahil kung sasabog ang libu-libong nuclear weapons ng Russia at ng mga Amerikano ay maaaring kumalat sa buong mundo ang nakalalasong kemikal mula sa mga ito na maaaring sumama sa hangin, tubig at lupa kaya't may makaligtas man sa mga pagsabog na ito ay maaaring hindi na rin sila tumagal dahil sa nakalalason na ang lahat ng kanilang pagkukunan upang mabuhay sa mundong ito. Subalit kung mapipigilan ng bawat isa ang paggamit ng mga nuclear weapons nila ay walang duda na nakalalamang sa lahat ng aspeto ang Amerika basta't hindi sila ang magsisimula ng gera. At kung mahaharap nga sa direktang digmaan ng China, Russia at North Korea sa mga panahong ito, ay tiyak mas lalong babagsak ang puwersa at ekonomiya ng Iran dahil wala nang magagawa ang China at Russia para tulungan sila kaya't magiging daan din ito para sa Israel katulong mga base ng US sa gitnang silangan upang tuluyan ang wasaki ng kaguluhang sinimulan ng Iran gayon pa sa digmaang ito ay tiyak na magihirap ang buong mundo dahil maaaring mawala ng supply ng kuryente ang napakaraming dako ng mundo Gayon pa man sa pagtatapos ng digmaang ito ay tiyak na mas madaling makokontrol ng US ang mga bansang kinalaban nito na muling magbabalik sa kapayapaan at kaayusan ng kalakalan sa buong mundo. Kaya't napakalabong sumabak ang China sa isang digmaan laban sa Amerika dahil malinaw para sa kanila na sila ang unang pababagsakin ng Amerika dahil ang pagbagsak ng China ay mangangahulugang pagbagsak din ng ekonomiya ng Russia, Iran at North Korea kaya't sa kabila ng pahayag ng Russia na maaari silang magsama ng China kung magiging banta ang US laban sa kanila ay hindi na ito sinugundahan pa ng China dahil malinaw sa kanila na sila ang kauna-unahang magdurusa kung makikidigma sila sa Amerika. The, key theme of the is the need to and US with the People's Republic of China As our kaya't si Xi Jinping na mismo ang nagsabi noon na hindi sila mahuhulog sa patibong ng Amerika para sa lakay ng Taiwan dahil alam nila na ang pagsisimula ng gyera sa mga bansang sinusuportahan ng Amerika ay maaaring mauwi sa direktang komprontasyon laban sa kanila kaya't puro salita lang ang kayang gawin ng China at hindi ito makapagpapaputok kahit isang bala kung alam nilang magdudulot ito ng direktang komprontasyon laban sa Amerika.